At dahil ready na nga ang ating grow box, magbibingo na tayo. Punuin lang natin itong box ng seedlings. Kung mapapansin nyo, ang styro cups natin ay walang stopper or labi, kung tawagin nila. Yan po ang available sa ating munting tindahan. Kaya naman, nasa 28 liters lang ang tubig na kailangan natin sa loob ng grow box. Tipid sa nutrient solution. This video is part 2 na po. Ang part 1 ay ang pag-germinate ng buto. You may check the link on the description below. We have 15-day seedlings, nutrient solution, optional ang pH down, pH meter at TDS meter. Syringe, ang ating large grow box at ang model for today's video si Ms. Gigi. Umpisahan na natin dahil dati tayong Girl Scout, meron na agad tayong ruler at pentel para lagyan ng marka for 28 liters of water. Una nating tip, gumamit ng hose para lagyan ng tubig ang grow box. Kung wala naman, gawin ito bago sumikat ang araw dahil medyo nakakapagod po ito ng mano-mano. Huwag din kalimutang mag-almusal. I-set up din ito sa loob ng greenhouse dahil mahirap na itong buhatin once may laman ng tubig ang loob. At siguraduhin din po natin na malinis ang ating kamay. Ayan, at nilalagay na nga natin ang part A ng nutrient solution. Haluin lang natin ito for about 2 minutes. At ilalagay naman natin yung part B solution. Kahit alin naman ang mauna sa kanila ay okay lang. Now, depende po sa nutrient solution na meron kayo. Ang number 1 sa aming munting tindahan ay ang Nutrihydro. That's 2 ml every 1 liter of water. Katulad ng Yamasaki. Ang Snap at Prima Plus solution naman ay 2.5 ml every 1 liter of water. Or kung may TDS meter kayo, ito po ang easy or ppm na kailangan natin for lettuce. Well, within the range naman ng result ng ating TDS, hindi na natin ito i-adjust. Ang pagtatanim sa paraan ng hydroponics ay maaaring set and forget. Pero mas maganda kung meron na ding TDS at pH meter na magagamit sa mga susunod na pagtatanim. Kung wala naman ay skip lang ang part na ito. Ngayon naman ay i-adjust natin ang pH level gamit ang pH down solution. Now, depende po sa quality ng water ang dami ng pH down na magagamit natin. Pag-usapan natin yan in a bit. Ganito po ang normal namin ginagawa kapag nag-a-adjust kami ng pH. Talagang unti-unti lang ang lagay ng pH down solution, baka po kasi masobrahan. Lalagay lang kami ng pH down solution. Hahaluin at itetest muli. Paulit-ulit lang po hanggang sa makuha natin ang range or pumasok sa range ng 5.5 to 6.5. At dahil ready na nga ang ating grow box, magbibingo na tayo. Punuin lang natin itong box ng seedlings. Kung mapapansin nyo, ang styro cups natin ay walang stopper or labi, kung tawagin nila. Yan po ang available sa ating munting tindahan. Kaya naman, nasa 28 liters lang ang tubig na kailangan natin sa loob ng grow box. Tipid sa nutrient solution. Bingo! Check muli natin kung nagmi-meet ang ilalim ng styro cups at tubig. Makikita po ang mga styro cups na dripping ng water sa ilalim. Kapag ganyan nga ay check na po ito. Hanggang dito nga lang po ang level ng water. Huwag na po nating hayaang malubog ng husto sa tubig ang mga styro cups. At siguraduhin nakaklose ng maigi ang box para iwas insekto. After 4 days, sana all. Recommend na itest ang pH level at least once a week. Ang pH level kasi ay maaaring makaapekto sa nutrient absorption ng ating mga tanim. Kanina we mentioned na ang dami ng pH down ay depende sa quality ng tubig na gamit natin. When we say quality, it involves alkalinity or ang capacity ng water na mag-resist ng pagbaba ng pH. From the word alkaline, meaning pH higher than 7, i-resist nito ang pH down na ilalagay mo. There are ions na present sa tubig, which are mostly carbonates and bicarbonates. Although it appears to be malinis, dahil ang mga ions na ito ay dissolved na sa tubig. Sa tubig na mataas ang alkalinity, mas kaunting bula ang mapuproduce ng sabon. Pwede nyong itry sa distilled water, which practically has no ions in it. Mas maraming bula ang mapuproduce nito compare sa tubig na mataas ang alkalinity. Ang alkalinity naman ay masusukat sa lab analysis. Pero dahil ions ang pinag-uusapan, may relation ito sa TDS na masusukat mo gamit ang TDS meter. More on their difference sa mga susunod nating video. Kapag mataas ang alkalinity ng tubig, meaning maraming ions na pipigil sa pagbaba ng pH, mas madaming pH down solution ang magagamit nyo. In the same sense, ang pH down solution ay parang sabon na gamit sa panglaba. Kapag madaming dumi ang damit, mas kakailanganin mo ng maraming sabon. In short, mas maraming ions ang present sa tubig, mas madaming pH down solution ang kailangan natin. Hindi po ito kababalaghan. Isa lamang po ito sa maaaring dahilan. Another is that the pH scale is logarithmic. Ang ibig sabihin ng pH level na 6 ay 10 times more acidic than a pH level na 7. Kaya nagkasama tayo magtampo sa mga manufacturer ng pH down, sakaling naka-isang litro na tayo bago mag-adjust ang pH level. Ang pagtatanim ng hydroponics ay very satisfying. I-enjoy lang po natin ito. Happy lang para hindi pumait ang ating lettuce. What? Ito na nga, dahil advance tayo mag-isip, pinakita na namin sa inyo ang result ng ating tinanim. As early as 25 days from transplant, maaari na tayo mag-harvest. Sana po ay nakatulong ang video na ito sa inyong pagsisimula sa hydroponics. Type nyo lang po sa comment section ang mga gusto nyong pag-usapan sa susunod nating video. Thank you for watching at laging tandaan, basta hydroponics!